Good morning guys, nasa Magsaysay Boulevard tayo. At ngayong araw ay pabalikan natin itong ginagawa dito na pagtawid ng mga girders sa Magsaysay, itong connector road. Kung kumusta na to. Yan, dyan muna tayo sa may gilid ng Altura Market. Yan, ito yung Altura Market. Daming mga mamimili dahil malapit na ang bagong taon. Katapos lang ang Christmas eh. Yan. Dito banda magkakaroon din ng dito demolition banda sa area na to. Yan, itong Altura Market ay matapyasan to ng bahagya. Siguro ay nasa 5 to 10 meters yung tapyas nito, itong Altura Market. Dahil din sa gagawin nilang entry ramp hanggang dun sa may ano na yan, sa may C3, yung mga packet papuntang C3 o papuntang NLEX. Yan. So bali magkaroon to ng siguro hanggang 3 na lanes na dagdag. So yan, proceed tayo. Yan. Dito, malaki-laki rin kasi matapes dito. Parang bigyan daan yung gagawin nilang dito, entry ramp. Kasi yung mga umakyat dito ay mga truck, mga container van, mga D40 at mga D20. So malaki-laki yun. Magkaroon siya ng mga allowance pa pag lumiko. So ito na yung yung tinawid nilang mga steel box girder dito sa Magsaysay. Kitang-kita naman na may mga platform na eh. Mamaya daan natin dun sa kabila, yung ilalim niya, tsaka dito rin. Kaya natin kung ano na sitwasyon. At magpalipad tayo ng drone para makita nyo yung kabuuan dito. Yan o, ang kinagandahan dito ay mayroong nag-stop na mga enforcer sa mga dumadaan dito sa crossing o pedestrian crossing. Ayos na pala itong platform nito eh. Yan o. Wow. Yan yung mga example ng mga D40 na sasakyan. Yan o. Mayroon pang mas mahaba dyan, yung container van na D40. Yun parang 30 lang yan. Nakanta naman yung off-ramp nya. Yan, may truck din dyan o. Bumababa. O crossing din yan. Siguro tatawid sa kabila. Yung pa-eastbound going Cubao. Oh, yan siya. Yan, mayroon ng duman sa ilalim. Yan, maluwag pa yung ilalim niya. Kahit dadaan dyan yung yung clearance ng yung D40 ay sobrang luwag oh. So paano pa kaya dun sa taas sa may ilalim ng LRT2? Yan. Di ba? So sa mga nagtatanong kung sasayad ba yung doon mga truck, mga container van na D40 ay hindi. Nakadesign niya, nasukat yan ng mga engineers nila. Ayan o. Diba? Tumatawid to. Itong mga may dalang bakal. Mga truck din yan. Galing yan sa sa connector road. Tsaka ito. Diba? Ang laki nito. Oh, diba? Ayan yung mga example ng mga truck na dumadaan. So, 'di ba, convenience na sa mga ay sobrang na lang madali yung biyahe ng mga truck na to. Yung mga manggagaling dito sa area ng Santa Ana, yan, Santa Mesa at Manila. Pwede man duman dito. Ayos, yung ginawa nila, good job. Makakabawas din kasi yan sa mga traffic eh. Lalo na sa Metro Manila. Kasi yung mga truck na yan, pag dumaan sa mga main roads, ay talagang ang laki ng space niyan na sinasakop sa mga kalsada. So doon nagkakaroon ng mga pagsikip o pagbagal ng trapiko. So yan, check naman natin sa kabila kasi may mga crane doon para makita nyo kung ano yung doon, sitwasyon. Let's go. Yan, dito sa may kabila, eastbound to going Cubao. Daming truck dito. Ito, aakyat to sa connector road, itong mga truck na to.
signal light na siya, pakaliwa. So meron dito interchange na buo sa may gitna ng connector road. Yan, ito yung interchange dito sa ilalim. Yan, hindi pwedeng mag U-turn, left turn lang pwede. Yan, papuntang connector road. Yan, so kailangan dito ka at least 4 siguro na enforcer. Yan, 4 sila kasi mahirap eh. Meron pagmando dito o mag-stop. Meron din sa may pedestrian crossing. Meron din doon, 2 yata. Oo, 2 nga. Yan. Nag-guide dyan sa mga tatawid dito sa Magsaysay. Marami rin sasakyan dito. Yan marami rin dito kasi lalawak tong Magsaysay, lalo na dito sa area na to, kasi magkaroon siya ng dagdag na lanes. Yan. Yan, ito na siya. Yan, diba? Kakaliwa na tong mga truck dito. Meron dito 1, 2, 3, 3. Huwag lang magkaroon ng dito yung parang sa R10, yung namimigay ng mga barya-barya. Sana hindi magkaroon dito ng mga kotongan. Ayan natin dito sa may area ng Santa Mesa kung ano sitwasyon dito. Ayan, ito siya. Uy, meron na dun sa may medyo gitna ng station. Medyo okay na yung platform niya, yung gagawin nilang girders doon. Tingnan natin. Ito yung yung 2 pa na dagdag na meron ng buhos. Kahit tayo dun sa may PUP, tingnan natin. Meron dun tapos na yung platform na gagawin nilang girders. Right? Yan, dito. Tingnan natin kung makapasok tong motor natin dito. Yeah. Pasok pala eh. Yan, nandun may platform na siya, pero wala pang rebar. Wala pang rebar doon. So at least meron na siyang platform. Malapit-lapit na yan. I-rebar na lang yun eh. Tsaka lalagyan na ng buhos pagkatapos. Yan, nabakuran na pala. Bawal nang pumasok dyan. May bakod na. Ito yung mga tinibag dito ng mga bahay. Tatamaan to ng connector road. Medyo marami pang bahay dito, kailangan tibagin. Marami-rami pa. Papunta na dito yung gagawin nilang mga poste. Ayos to, exciting to. Tingnan natin doon. Parang giba na rin yung mga ibang building dyan sa may unahan. Yeah, ito yung gamit ng ADB. Pang talaga to, adventure bike. Yeah. Ito yung bandang tapat ng PUP, pero sa may area na to, sa may kabilang side. Iya. Diba? Ganito yung nandito sitwasyon. Pero may mga squatter pa rin dito. May mga squatter pa rin. Andiyan na sila. Pero yung mga dito building na demolish na. Yan, kailangan nilang hakutin na to, yung mga bato dito. Hakutin pa yan. Kasi papunta na dito yung gagawin nilang mga poste. Yan, hanggang doon yun lawak ng dito. Meron pa itong isang bahay na nakaharang.
malapit na rin yan. Zero, may tao pa dyan. Marami-rami yung kailangan nilang hakutin dito. Marami-rami. Alright. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.